Good morning po mga mamamayang Pilipino saan mang panig sa mundo, Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba-ibang bansa. Nandito po tayo ngayong umaga at magluluto po ang ating dakilang katulong ng pugita na may gata. Ito na ang mga ingredients. Octopus, green bell pepper, gata na nasa lata, yung losya po. Ayan na po ang kanyang lalagyan. At saka ito pa ang mga sangkap natin. Bawang, luya, at saka sibuyas na puti at mantika na extra virgin olive oil. Umpisahan na po natin ang paglulagay ang mantika sa loob ng ating kawali. At ito ay pakukuluin. Ayan na. Ayan na po. Hintayin po na mag-brown ang ating bawang. Gusto ko lang i-shout out si Sino dahil palagi siyang nagla-like at nagko-comment sa aking mga video. Kaya salamat po Sis Sino. Napakaganda po ng kanyang boses. Sana po ay mabisita rin ninyo ang kanyang channel at ma-like ninyo at ma-subscribe ang aking kaibigan na mabait at saka maganda ang boses. This is Sino. Ayan na. Ginigisa na ang mga sangkap natin at ihuhulog na ang octopus sa loob ng kawali. Andyan na po yung mga bawang, sibuyas at saka luya po. Ayan na. Bubuhusan na po ng Kelbis 1 soy sauce ang loob ng mahal na kawali natin. Ayan na po. Hinahalo na ng ating dakilang katulong ang kawali. Ayan na. Mahihinaan po ang apoy at hintayin na maluto. Hinuhulog na po ang green bell pepper sa loob ng kawali natin. Ayan na. Napakabilis lang maluto nitong recipe natin na ito. Napaka-easy lang. Ngayon, ihuhulog na ang ating gata. Ayan na po. Naglanding na siya sa loob ng kawali na may pugita sa loob. Hinahalo na ng ating dakilang katulong ang kawali. Ayan na. Ang saya-saya ng kawali natin ngayon kasi nagamit na naman siya. Ito kasi ang kawali na paborito ng ating dakilang katulong kaya mahal na mahal niya ang mahal nating kawali. Kulo-kulo na po. Ngayon ay lalagyan niya ng oyster sauce. Yan. Pinapakita po ng ating dakilang katulong ang pangalan ng brand ng oyster sauce. Pero mas maganda ang yung isang klase ng oyster sauce. Kasi maalat itong nabili namin. Yung panda yata ang pangalan niya. Ang maganda. Yan. Hinahalo na ng ating dakilang katulong ang gata na may octopus sa loob. Ayan na. Malapit nang maluto ang ating pugita recipe for today. Ayan na. Hihinaan na po ang apoy. Ayan na po mga mamamayang Pilipino. Naluto na ang recipe natin today. Ang recipe ng inyong dakilang katulong at ni Ate Mayang ay naluto na
Kaya ngayon ay kakain na po kami. Ang sarap-sarap. Ayan na po mga mamamayan. Kakain na po ang ating dakilang katulong sa kanyang niluluto at ako'y kakain na rin pagkatapos kong i-video ito at ipakita sa inyo ang resulta ng pagkaluto ng aming hugita or octopus with gata. Ayan na po. Sana po nagustuhan ninyo ang ating recipe ngayong araw na ito at sana po ay mag-like kayo at mag-subscribe. Salamat po ng marami sa inyong panunood mga mamamayang Pilipino. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!